Isang panibagong paglalakbay na naman ang ating gagawin dito sa ika-4 na baitang sa Pilipino 4. Huwag kang mag-alala dahil sa paglalakbay mong ito, ako ang iyong magiging kasama. Ako nga pala si Naima D. Matuan ng Tamparan District Division ng Lanao del Sur 1. Handa ka na ba sa iyong paglalakbay? Mga bata, gusto niyo ba ng kwento? Ngayon, ang ating pag-aaralan ay ang pagsagot sa mga tanong tungkol sa binasang kwento. Ang ating unang kwento ay tungkol sa ang Ilog Pasig. Ang Ilog Pasig ang isa sa pinakakilalang ilog sa bansa. Ito ay maganda, maaliwalas sa paningin at malinis. May haba itong 25 kilometro. Itinuturi itong mahalagang ruta sa pakikipagkalakalan ng mga produkto sa ibang bansa noon, ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti itong nagbago. Naging marumi ang ilog dahil sa kapabayaan ng tao. O ano mga bata, nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Mga bata, ihanda na ninyo ang inyong module, ballpen, at sagutang papel. Mga bata, handa na ba kayong sumagot? Narito ang mga katanungan. Una, ano ang pangalan ng ilog? Pangalawa, tungkol saan ang nabasang talata? Tatlo, paano inilalarawan ang Ilog Pasig noon? Pang-apat, paano inilalarawan ang Ilog Pasig ngayon? Ang panglima naman, bakit nagbago ang Ilog Pasig? Sige nga, tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Narito ang sagot. Naibigan niyo ba ang una nating kwento? Ngayon naman may pangalawa tayong kwento. Ito ay tungkol sa ating bayaning si Apolinario Mabini. Ang anekdota ay maikling pagsasalaysay ng isang kawili-wili o nakalilibang na pangyayari. Maaari itong totoo o likhang isip lamang. May layunin itong makapagbibigay aral sa mambabasa. Mahirap ang mga magulang ni Puli, kaya't hindi kayang papag-aralin sa Maynila ang mga anak nila. Matalino pa naman si Puli. Ang pangalan niya ay si Apolinario Mabini. Ngunit sadyang nais ni Puli na matuto. Pumasok siyang utusan sa isang mayaman sa Maynila. Naglilingkod din siya bilang isang clerk upang makapagpatuloy sa pag-aaral. Dahil sa mga gawaing bahay, malimit siyang mahuli sa kanyang klase. Maaga siyang gumigising sapagkat nagluluto pa siya ng almusal, naghahain at nagliligpit ng pinagkainan ng kanyang pinaglilingkuran. Walang pambili si Puli ng aklat, kaya't nakikibasa na lang siya. Kumukopya siya ng aklat ng mahalagang bagay na dapat pag-aralan noong masinsinan. Gayunpaman, palaging matataas ang marka ni Puli, kaya't hinahangaan siya ng kanyang mga guro at kamag-aral. Naibigan niyo ba ang kwento tungkol kay Puli? Ngayon naman, sagutan natin ang mga tanong na ito. Ano-ano ang mga ginawa ni Puli upang makapag-aral?
Bakit siya hinahangaan habang nag-aaral? Ano ang tunay na pangalan ni Puli? Marami ka bang nagustuhan tungkol sa kwento ng ating bayani? Dito nagtatapos ang ating kwento. Paalam mga bata.